Presyo ng bigas sa mga pamilihan sa Mangaldan, Pangasinan muling tumaas sa ikatlong sunod na linggo. Silipin sa report. Sa ikatlong sunod na linggo, muling tumaas ang presyo ng commercial rice. Sa Mangaldan Public Market, 7 piso ang itinaas sa kada kilo ng commercial rice. Dati siyang 35 pesos to 34. Oh. Ngayon ma'am, 40 pesos na yung R18 na Isabela lang. Ang patuloy na pagtaas sa presyo ng commercial rice isinisisi sa kawalan ng ibinibentang NFA rice sa palengke. Simula nang wala nang mabiling NFA rice sa palengke, hindi na raw naging stable ang presyo ng bigas. Ang presyo ng 1,150, tapos 1,250 yung local rice nila. O talagang malaki ang agwat. Paliwanag ng NFA, hindi na sila makapagbigay ng alokasyon sa mga rice retailer alinsunod sa rice tarification law. Huling nakapag-distribute ng bigas ng NFA noong Pebrero dahil ipinaubos lang ang supply ng imported rice. Ang NFA ay magkakaroon ng buffer stocking from our local farmers to be distributed during emergencies and calamities. Ngayon po, karoon tayo na sales pa rin kahit napong na yung law, nagkaroon pa rin tayo ng sales hanggang February to our retailer kasi marami pa tayong imported rice noon. Hindi raw ramdam ni Aling Erlinda ang taas presyo sa bigas dahil may sakahan sila. Binibili nila yung NFA kasi medyo mura. Nagtitiis sila, siyempre. Oo, kung ano yung presyo. Sa ngayon, nasa 38 pesos hanggang 45 pesos ang kada kilo ng commercial rice. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.